first time ko makakita ng Aprilia. Yan yung base model na 660. Meron pa top of the line yan, which is called the factory, yung tipulungan mo. Pinaibahan nila, ito may quick shifter na up and down. Tapos yung electronics ng 1100, nandun na rin sa factory. So may angle sensors ng 3-6 axis ay yun siya. 860C base, 900C factory. So yun ang factory siya. Ito. That's why it's really expensive kasi sir, hindi siya yung karaniwan ng 660. Alam mo ilang horsepower yan? 100 horsepower. Yes. So parang pag dinala mo siya, parang naka 800, 900cc. Aluminum swinger na, aluminum frame, Brembo lahat. Harap, likod, pati yung ito, yung master mo minsan. So quick shifter na to, may cruise control na rin. Yung base model ito, may cruise control na rin kasi lang walang quick shift. Mababa lang? Oo, sakto to sa height natin. 5'9" ka, no? 5'10". Sa akin hindi. 5'5" lang ako eh. Upright siya. Upright lang yung ride. Compare mo dun sa sa R7 kanina. Mas mataas pa ang horsepower to kaysa sa kay R7. Magkano sa 900? 900 sa sulit na yan. Actually, Kano? 900. Sa akin lang, oo, 660 siya, pero doon, pag pinatakbo mo to, baglas. Yan yung degrader niya sa ito. Right. Okay, ito Ay! upright siya. Oo, sobra. Alam mo naman, sa edad natin, medyo ano na tayo. Kamuporma din. Kung gusto nyo, next time dali niyo yung gear nyo. May motor ka naman sir. So, magdali nyo lang helmet tsaka jacket. Pwede ako mag-schedule ng test drive. Meron akong demo na rin. No problem. Ito yung 1100. Pwede ko pa yan. Oo, sige sir. Mahal din pala niya, no? Italian. Ang kagandahan sa 1100 sir, tsaka sa 660, magkamukha. Doon pa lang, hindi ka na tinipid. Ano lang to, mas higher lang yung Yes. Then, Medyo racy.
tatlo para sa kalye, dalawa para sa racetrack. Okay? Tapos, dito sa tatlo, pag nilagay mo sa individual, pag ilong test ko to, pwede mo pa ayusin yung power ng engine para sa skill level mo. Yung engine brake, so malakas yung engine brake habang nag-downshift ka o hindi. Traction control, 8 settings yan. Nasa number 3 ako ngayon. So, yun ang gusto ko para sa akin. Wheelie control, pwede mo on o off. Kasi umaangat talaga ito sa first gear pag binigla mo eh. Depende sa riding mode. ABS, meron ka 3 settings din. Kung gusto mong intrusive or less intrusive. So, yun yung rason kung bakit yun yung pricing niya. Kasi although sa 660, lahat ng feature ng kuya niya, nasa nandito na rin sa kanya. Kaya 900,000. Yan ang very well known si Aprilia. Sa makina nila at sa tunog nila. Very distinct. Dual exhaust sir, no? Hindi, isa lang. Ang side. Yes, sir. Kagandahan dyan, pag tinanggal mo yung exhaust, kasama din catalytic. So kung maglalagay ka ng aftermarket, hindi mo na nga kailangan. Tama ka dyan. Lalo na pag ano yan, pag nilanayo mo, iba, lalo pag sumisigaw na yung makina sa tayo. Hindi siya nakakabulya. Yung base niya sir, same. Ganon ka rin. Pag all the way to out the red light, nilitis ka siya ng konti, pero ang ganda ng harmony pag ano, habang tumataas yung rev. Anong advantage niya sa machine? So, ito lang kasi may pitch shooter na, up and down. Tapos, yun lang. Tapos yung sisasisahin mo ng electronics. Tapos ito, mas na-adjust mo yung rear shock. Yun lang. Tapos 40,000. Yung difference. Kung ako sa'yo, 40,000 na. ganyan ka na. Sa dami ng features, magandang sport bike pero hindi maganda yung pangaraw. Kaya kung gusto mo naman yung pangaraw, take it sport bike lang. Kasi yung sport bike version nito, papakita ko sa inyo. Dito rin dito. Ito yung naked, bago yung sport. Ito yung sport, 660 ito. Kaso nasubsub na to. Baka naman hindi ka na maging komportable rito. Oo nga, ano. Mababa harap, mas tumaas yung sport. Magkano naman ito? 910. 900. 900. Pero, para sa ating mga binatang matanda, masusulit mo pero gusto mo medyo solid yung decision making mo, balik ka sa akin dito, ito, papatest ko sa'yo. Ikot mo rito sa daangan. Ingat lang siyempre sila. Siyempre, yun naman ang naman natin mga nag-ride. Akin kasi it's one thing na ito. Pero kung pumpante ka na, kung alam mo naman yung ano, pero maganda pa rin para sa akin, makikot mo, one of these days. Warranty niya. 2 years. Oo, pwede na. For example sa akin, sa uwi ko ng product. Mag-usap na lang tayo, sir, kasi alam ko, naintindihan ko yung gusto mong paintindi sa akin, wala service center doon. So, ang mangyayari natin dyan, I will call our partner, distributor namin, on how we can do it. Kasi ang closest sa iyo would be Aprilia, Aprilia Pampanga. Eh, malayo pa rin sa iyo yun. Diba? Pero yun ang closest. 8 hours pa yun. O, yung version. So, siguro, in terms of tawag dito,
terms of maintenance, marami naman kami motor ace sa kanila. No? So pwede namin siguro yung ano na lang sa kanila, endorse ko. Alam niyo naman. Ano lang naman, kung basic change oil lang naman, madali naman. Pero when it comes to the big jobs, kunyari may warranty claim ko, may nangyayari sa ganun yung sa amin. Wala naman. Pero let's say, may mga we'll talk about it na lang kung paano natin kasi sir, honestly, wala pa kaming Aprilia sa Cagayan. Pero, may kumpanya kami ron. May motor First time ko na nakita ng